mining di mayor may ada hini permit from MGB and DENR, tama? Yes, of course. So, amo ni aking pakita kung ano ninihay mo kanina. May dako ni mga support documents. Inin may dahil kang MGB, may dara permits ti kang DENR, ug sa hira mag-operate. Kaysa rin ko, please, secured all documents, requirements, hit ka ng National Agency para di that mining act. Ada, makikita ang kuliwat kung nakakumplay ka mo yun nga mga documents nga kanang pag-mining. So may dahira mga gipapakita liwat nga katugutan ti kang MGB nga ng Department of Environment and Natural Resources. Klaro man talaga po, Mayor, no? 2032 pa. Yes. Matatapos. Yes, 2032 pa ini matatapos. So haakong ba inin ada namang gud ini. Kung baga hako ay lab ko talaga itong mga farmers itong dida labi na nga itong nangadaan ini nga kuan may mga tuna dapat kung nadiri talaga tira dapat tira nagbabalikan tuna. Bali, Mayor, binaligya dire ni may buyback ito may dalat yung baligya. So ako nga ni bisan ako diri kit nakakasulod niya to sa kung era man to private property. Area dito kanan mining. So since 2007, same mining company la inin Strong Belt lagi hapon. Kuang talaga niyan owner and Strong Belt. But an area na contractor amo ito niya MIPC. MacArthur Iron Sands Mining Corporation amo ito. So bali Urusalain hara, Mayor? Yes, Urusalain kay bagay ni amo kumbaga tag-iya an Strong Belt amo didan owner didan. Sister corporation. Ini han kanan registered didan MGB but ang contractor iniliwat nga MIPC. Ini nga mining is akong pagtuo is legal ini. Nga ira pagsulod niya ni. Why? Kay ginaruan ko gapirahin mga documents. Tikang pa National Agency. Kay siya ko ginaaro ang katugutan tikang Mines and Geosciences Bureau or MGB na DENR, Department of Environment and Natural Resources. Kasi nakasanction in herat mga ining mining national na balaod. So may dagap ni mga documents nga iragap iging papakita nga dididiha akon ug sa inira sumulod.